Hello guys, good morning. Mag-ano tayo mamaya, magpapakain tayo ng manok. Kakape lang muna. Hello guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa may manukan. Ayan yung mga pagkain ng manok. Pilmiko. Ano siya na ano? Pilmiko. Chicken layer number 1. Ayan o. Tapos yung mga caretaker nandyan sa tabi, nagkikwentuhan. Alas 10. sa isang araw, magkano ano? Ilang beses pinapakain sa isang araw? Tulog. Alas 6, alas 10. 3 beses. So yun, mamaya magpapakain tayo. Yan yung mga stock niya oh. Tapos yung mga manok dun sa isang bahay. So ayan yung unang harvest nila. Bali naka 5 tray na kaninang umaga. Sa isang araw mga magkanong tray ma? Palo. Ayun guys, magpapakain namin ng manok. Sobrang dami. Yan, may mga itlog. Ang kumakuha ng itlog. Nabutan nga sa tray. Dito yung sa taas, wala na. Kain. Hindi mo kalihong hulog. Diba ito kayo lugo? Ganda. Ito ano? Ayan.
So bali mahigit isang tray yung nakuha namin. Yan. Nakamada lang natin. So, ito yung mga basag na itlog, yung mga reject na tinatawag nila. Pagka ganito hindi na nila sinasama sa nakatray. Yan. Pinipilian nila. Ganito kalaki yung mga itlog. So guys, ito yung yung lupa na may mga ipot na manok. So bali papataba namin to sa pananim sa mga gulay. Ito yun yung nasa ilalim na yan, yung part na yan, pag medyo natuyo na siya, pwede na siyang pangabono sa mga mga gulay-gulay yung nasa ilalim. Yan. Yung guys, ganun lang kasimple magpakain ng manok. Ito medyo bata pa kaya hindi pa masyado umiitlog. So, yan. Yan yung konti lang ang laman nito. Mapere ka bilog gusto mo? Ha? Pere ka bilog sino tanan? 300 plus na lang. 300 piraso. So, pagpapakain, sabay kuha na yung mga itlog. Kasi yung iba nababasag. Yan. Kung gusto niyo mag-alaga ng ganito, kaya lang medyo may kalakihan ng puhunan. Nasa 500 mahigit ang puhunan. Yung mga itlog na to. Ng mga manok na to. Bali, pangalawang na nila ito, pangalawang palit nila ng manok. Nung una, hinarvest na nila kasi mahina na umitlog. So ayun guys, ganun lang kasimple ang ginagawa sa paitlogan ng manok. Yun lang. Bawat isang araw at 3 beses magpapakain. Tapos yung itlog, pag mayroon ng nakalagay na itlog, halimbawa umitlog na yung manok, yun, kagad-agad kinukuha nila kasi binabasag ng manok yung itlog So guys, thank you very much sa mga nanonood. Yun lang, napakasimple lang ng trabaho ng pagmamanokan. Yun.